sa Biliran, maayong pagkuyan. Nahimog sukinin sa mga katigulan, pulo sa hiyas at angay kapigan, sa kabukiran, sa kabatagan, gasa para sa atong ngatanan. Isingit Isang iyong gugma sa mga katawan, kung mo atok kas lugar sa Biliran, daghang lugar ang imong makitan. Gibuwag pakinig sa kahitasan, aron malibay ang mga katawhan. Atong yun kining ampingan, ug atong isang yaw sa tanan. Biliran, biliran, lugar na mayong pagpuyan. Yeah, may kamang sumuan FM radio station din sa Barangay Alas 97.1 Digs to na mayong puntag sa mga bistantya o sa mga taga-Biliran mga pahingaga. You are listening Mega Malas number 1 FM radio station din sa Barangay Alas 97.1 Digs to na Biliran Sangpay Edgar Cabalquento biliran, biliran, sa mga kaayuhan, paglaw sa mga kabataan, sa Biliran ng natumakitan, atujud kining ampingan o katong isang ikasatas, aron ng pangandoy na tumatuman, magiusa kitang tanan. araw ng pangandoy na tumatuman, magiusa kitang tanan. Hit boy Philippines Kumuhay Mansion Mega Mala Sayaw ta Disco na May nagahos ang ating hanggang. kay ano nga tirila kita magkuro kayakan kay ano man aton paupay gudon taon ginuros toryaan kita agaw laini nga aton kabutangan sugad man inihin waray buwasan waray na painimit yun makatalwasan Diyos na lang ang labi ini nga maaram. Yeah! Sige na o kapugtuan na purusan na kita kay ang unos ang kalalawdan nga pagpapas na haluyuhan kapukutan masirak na kay ang lamlaghan katalwasan adi na. Yeah, make up sa mga FM radio station is Barangay Alas 97.1 Digs to na. Good morning, province of Biliran, Metro Naval. Mayong puntag, ha-eskulaan, an humay kun katbari, damo kay palayman, kasulod, kamurayawan kauswagan inyap anyatanan. Sige na o kapugtuan na puhusan na kita kay ang unos ang kalalawdan nga pagpapas na haluyuhan kapugutan masirak na kay ang laban ang katalwasan adi na. Yeah, mega mga sa mga from radio station
this Barangay Alas 97.1 Digstigan. Live drive from Quezon City, Biliran. Sayaw ta, mga pistak, mga waray. Ayun, nila nanay tatay, lulong ang lula. Aber butangi ba si higustuhan, inintagtag ba si hitikangan, kay di na maantos iningatin, handa mo nga karukayakan. Yeah! Diri good lap. Matingaw daw tubig, bagay ulan ka pa. Nalap no'y habot kong diri good lapit. Tadis nga singalilaga, sinog ba nga hasa-hasa, hinarangan nga sa aber butangi ba si higustuhan, inintagtag ba si hitikangan, kay di na maantos iningatin, handa mo nga karukayakan. Tagay na pangker, tagay na ayaw palit, o paya ito imo pagpalakat. Matinaw daw tubig, bagay igulan ka pa. Nalap no'y habot. Yeah! Make a balance mo on FM Radio Station. This is Barangay Alas 97.1 Digs to yan na. Mayong puntag, Papayngaga, and Mega Mala. What's your favorite radio station? And Metro Manila, what is your favorite radio station? Central Luzon, Northern Luzon, Southern Luzon, ano ang paborito nyong istasyon? Bisan kun hunya hugada, aber butangi ba si higustuhan, inintahag-tahag ba si hitigangan, kay di na maantos iningatiyan, handa mo nga karukayakan. Cha-cha! Rim nun, ang bahal nga to ba? Tinapadisan, hiningang sinumpa, ikaw pa din sabaw, manok na lilaga, ani mo pag-apat, nagtitikara sigihan hugada, nga daig daaga, kay haros nga tanan, mag-araw kumanta, kay makarit liwat, kay paysa na itik, nakakakumpanya. Yeah! Aha! Mga okasyon, ito ay Kamalkinto one-man band, Kapuso Biliran. Okay, ingit ko yung Philippines Kid May Medyo ay naigamala. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw mga kapuso, mga kabarangay. Marami pong salamat sa iyong pagkikinig. Thank you so much for making us number one again, mga kabarangay.